Hi guys, so ipapakita ko sa inyo yung bagong pamamaraan ng pag-harvest ng mais dito sa San Carlos City, Pangasinan. Ayan, so noon ang ginagawa is mano-manong pag-harvest ng mais, pero ngayon tignan mo naman, oh, high-tech na, di ba? Ayan, so pag-harvest nila, bali ano na, yung buto ng mais na yung ano, hindi magpapaaraw na lang sila. Pero noon nag-aano pa sila, hina-harvest, pinapaaraw yung ano, tapos nila igiling yung mais. So yan na yung bagong pamamaraan ng pag-harvest dito sa San Carlos City, Pangasinan. O diba, kitan mo naman, ayun na agad yung mais, oh, nasa sako na agad.